Welcome to Julian's Kitchen! Kamusta ang gising mga mommies at mga daddies? I'm pretty sure nakapasok na ang mga bagets ngayon kung sa Pilipinas kayo nanonood. At kung nasa ibang bansa naman kayo, thank you for unwinding with me. Simplihan lang natin ang buhay. We will just be making some recipes or some dishes that you can quickly whip up at home if you feel na gusto niya lang medyo parang kalma lang pero medyo may pagka-healthy yung kakainin nyo. So we will be making spicy salmon sushi bake cups na quinoa ang base. So isa yon. And then one is spicy tuna hand roll na Japanese fried rice naman ang base. Pwede naman niya siya i-alternate if at some point you feel na you want to makaramdam ng light lang yung kinakain nyo o gusto niya naman yung mas heavy, then you can just switch your starch. So I have here my Japanese rice. Habang mainit pa siya, we'll add a little bit of mirin and some rice vinegar. So, di ba pag kumakain tayo sa mga Japanese restaurants, ang sarap ng sushi rice nila kasi nga, nahaluan na siya ng rice vinegar at nahaluan na siya ng mirin. Kaya minsan hinahanap natin, ano ba yung maasim? Galing ba sa isda o galing ba sa kanin? So, eto yun. Di ba sinasabi nila sa sushi, the most important part is the rice? Oh, yes. Oo. Talagang sagrado ang rice sa sushi making. As in, you actually have to take a separate course just for sushi rice, separate course to learn how to actually slice properly yung tuna. At para maging sushi master ka, kailangan experience mo at least 5 years and above. Naghihiwa ka pa lang nun, hindi ka pa nagbubuo ng mga rolls and all. Okay, we'll set this aside kasi gawa na siya. Pupunta naman tayo sa ating quinoa. Bubuuin muna natin yung carbs natin or yung starch natin kasi mamaya, dahil mabilis na lang to. So, kailangan talasan nyo ang mga mata nyo. I love a good dish na may cream cheese. So, we'll add cream cheese here. Dati, ang ginagawa ko ng pandemic, cauliflower and quinoa bake cups. Di ba lahat tayo gusto kumain ng pandemya? Tapos, nakakaumay na puro carbs yung kinakain mo. So, naghanap ako ng paraan para ma-enjoy ko yung mga salmon sushi bake na pinapadala ng mga small businesses sa amin before. Dahil nagustuhan ko siya, nag-gain ako ng mga 7 pounds. Kaya kung makikita niyo yung episodes namin ng Julian's Kitchen during the pandemic, ang lusog-lusog ko. We'll add some dashi para kakabit siya sa lasa ng salmon. And we'll add just a bit of soy sauce para marami tayong flavors ng saltiness, a bit of sesame oil, and then you wanna mash it. So, wanna make sure na yung quinoa ninyo ay warm para madaling mag-combine yung salmon and yung quinoa. Kasi nga, masyado siyang hiwa-hiwalay. Ang sarap lang mag-eksperimento ng Japanese dishes. Kasi nga, ang creative na natin pagdating sa pagkain, nakakatuwa kaya. Ang daming food vloggers, ang dami nilang ideas na, oo nga naman, bakit hindi? So, may iba rin akong natututunan. At inaamin ko kapag kamali ako. At inaamin ko naman na, niluluto ko lang yung gusto kong kainin lalo. Pag nasa Julian's Kitchen ako. May konting texture na yung kinuha natin. I just want to add some more crunch. Gusto ko lang gumagamit ng Japanese cucumber sa mga ganitong dishes kasi mas may crunch siya. Kahit yung balat pwede mong kainin kasi hindi siya matanda. Sorry naman kung may nasaktan. Hindi ko po sinasadya. So you just really want to slice it ng finely diced. Hindi naman kailangan uniform kasi isasama naman natin yan sa quinoa natin. Masarap lang to pag kinagat. Ang daming nangyayari. Add it all here. Parang kulang pa. Balik ko siya dito. Para may camera ka. Dagdagan pa natin. Did you know na ang salmon ay derived from the Latin word salmo, which simply means to leap. Dahil ang salmon, di ba, isa yan sa mga isda na you can actually find in both fresh and seawater. So kapag nagmamigrate sila, kinakalaban nila minsan yung current para mahanap nila kung saan sila manganganak o mangingitlog. Kaya medyo mahirap din talaga makahanap ng salmon, especially yung fresh na salmon. So we'll add a bit of pepper. And para mabuhay natin tong dish na to with the salmon, I love adding lemon zest in my salmon dishes. Make sure na yung yellow part lang yung makukuha nyo kasi ayaw nyo naman na magkaroon ng pait yung kinakain nyo.
Mahirap na kung may pinagdadaanan ka, tapos mapait pa yung nakain mo. Naku, baka itapon mo yung kinakain mo, di ba? So, going back to our salmon, did you know na ang salmon natin has omega-3 fatty acids that's really good for our health? Actually, also high in protein. Same goes with tuna. At ang nakakatuwa sa tuna, isa tayo sa pinakamalaking exporter ng tuna sa Japan. And then, okay, so tapos na yung salmon quinoa rice natin, may cream cheese. We will start slicing our tuna and our salmon and mix it up with their seasoning. Let's start with tuna. I have here some black roe. Napansin nyo, I am using a blue chopping board kasi para wala akong cross-contamination na magagawa. Sa bahay namin or in any restaurants, you'll find color-coded chopping board. So may chopping board ako for dairy, may chopping board ako for cooked meats, may chopping board ako for seafood, beef, and pork. At saka veggies. Magkakaiba sila para walang cross-contamination. And then at least once a week, dinidisinfect namin siya. As in, you can actually use either salt and lemon. Kukuskusin nyo lang yan. And then rinse it and then paarawan ninyo. So you want to make sure that you will slice against the grain. Okay? Yung iba, gusto nila parang halos tuna tartar. Pero ako, gusto ko kasi yung may nababite ako. Si Ryan, ang gusto niya talaga tuna, ako salmon. Especially kapag kayong tuna ay pulang-pulo. Kamusta ka man ay? Lalo natakpan. Actually, pinag-isipan ko mabuti paano papasok eh. Mali pa rin. Sa palagay mo ba hindi kita mapapansin? Then you want to slice it like that. Actually, magagalit sa'yo ang sushi chef sa pag-slice mo. Kasi, ang pag-slice na nga ng sushi daw, kaya matagal ang training, tsaka kaya mahaba yung knife. One Dapat stroke. ganon. Pero dahil hindi naman traditional yung ginagawa ko, wala akong binibreak na law sa kanila. Kaya ayoko ring magpaandar na kaya kong gumawa ng mga sashimi or something kasi may technique talaga siya eh. May kailangan kang respetong ibigay talaga sa sushi masters and hindi ko naman i-cross yung line na yon. Okay? You wanna cube it. Gusto ko talaga medyo, hindi naman sila uniform sizes but at least even yung pagkaka-distribute ng mixture sa kanila mamaya nung sauce na gagawin ko. Ito, kahit hindi nyo siya gawing hand-rolled, yung gusto nyo lang papakin or gusto nyo lang ilagay sa lettuce cups, pasok pa rin tong recipe na to. Ang tuna has a lot of B12, omega-3 fatty acids, at lean meat siya. So, di ba yung mga bodybuilders, ang dami nilang magbaon ng tuna, tapos yun lang yung kinakain nila, tapos yung in brine lang. water. Kasi yung brine may asin pa eh. Actually, oo nga, tama ka. In water. Okay. Have our tuna here, and we will now make our salmon. Sa pagkakataong to, look kung gaano ka-orange. Ay, ang saya. Since hindi pa skinned yung salmon natin, we will actually have to take out the skin. So your knife should be bendable para madali siyang ma-fillet. You wanna make sure na matuyo muna siya, otherwise dudulas siya. So we will look for an indentation dito sa ilalim ng salmon natin. You press it and make sure na makuha nyo yung balat lang. There, ayan. Nasa ilaob na tayo ng balat, in between ng balat at ng laman. Sorry guys, hindi mo na ako chichika sa pagkakataon to. Baka may ligwak factor na naman to. And long strokes. You want long strokes. Akala ko, ang haba na nagawa ko. Ay natin to guys. Sa kabila. There you go. And then, pwede niyo pang i-reserve yung skin, season it, bake it with naka-sandwich sa isa pang oven tray. Meron na kayo salmon skin chicharon. Kasi wala naman ding tapon ng salmon. Piprituhin lang yun. Yung iba binibake, yung iba piniprito. Pero yun lang yun. Yung balat na tinatanggal mo, season it and then that's it. Yeah. Ah. And stretch natin yan. Focus.
Focus. So, anyway, may makukuha naman kayo na sashimi grade na salmon. Yung naka-skin na, or you can just take out 1 order or 2 orders of salmon sashimi. Kapain nyo na lang. Kung may tinik, just take it out. Or makikita nyo naman yan sa pag-cube ninyo. Ang ganda ng kulay niya. Actually, malalaman nyo kung totoo ang salmon pag bright orange yung color niya. Kasi merong salmon na, dahil nga marami ring species, ang salmon, yung Alaskan Norwegian salmon or ano, yan yung talagang manamis-namis, walang lansa, at saka very milky yung taste niya. Ayoko siya masyadong liitan kasi gusto kong nakakagat siya. So, iba-ibahin natin yung sizes niya. Here. Pag natapos na natin itong paghihiwa na to, mabilis na lang to, promise. Maganda dito sa salmon, pag binake nyo na siya ng siya lang, could be just salt and pepper, lemon, garlic, pwedeng paglaruan. At saka marami na rin ng mga delis ngayon who sell super fresh salmon and tuna. Ang difference lang din talaga ng tuna sa salmon is mas may laban yung tuna meat. Mas may ganit ba pag hiniwa. So hindi ko alam dahil ba ang tuna mas malakas sa salmon, Bob? Kaya mas marami siyang muscles or fibers. Pero ang salmon lumalaban sa current ng buhay. Sa current ng buhay! So, ang tanong dyan, salmon ka ba? So, for our tuna, we'll add some gochujang. Ay, you had me at gochujang. I had you at everything. Wow. Ay! Nakapal na mukha ako. Nakapalan ako sa sarili ko mukha. And then, some sriracha kasi si Rai mahilig sa maanghang. Kasi, okay, ang difference ng gochujang sa sriracha maliban sa spelling. Ang gochujang manamis-namis because it's Korean. Ang sriracha is Japanese, so medyo may tamis pero mas may asim siya. Yes. Oh, you had me at sriracha pala. Ang gusto mo yung sriracha. Pues, para you're all mine, lalahatin ko siya. Madali naman akong kausap. And then, just to get that creaminess, we'll add our mayonnaise. You can use any type of mayo. Yan yung pinadadala mo sa amin sa studio dati pag lock-in kami. Yes. Ay, ang bango na niyan. Lagyan lang natin ng konting pepper para lang may bite ng pepper. We'll put this here and we'll add spring onions to that. So, yung salmon natin, ang ilalagay naman natin dyan mamaya, mangoes. Ang tuna, ilagay natin spring onions. Kasi yung quinoa for the salmon, meron na siyang cucumber. Tapos actually, alam niyo, pwede lang kayo laging may ganito sa bahay. Pero siguraduhin niyo lang na hindi siya magtatagal ng 3 years, ha? Pag ginawa niyo siya today, Wednesday, Thursday, dapat Saturday, ubos na siya. Tapos just make a fresh batch. Kasi syempre, sayang naman yung freshness ng tuna. Kung babantilawan niyo lang siya sa, diba? Doon. Balik muna ako dito. Maglalagay tayo ng black roe. You can actually also use the red roe or salmon roe or orange caviar. Ako lang, meron kasi pa ako natirang black caviar. So, why not use it? Ay, ang ganda na niya. Oh. Ubusin ko na. Huwag na ako mahiya, no? And then, sa pagkakataong to, huwag maging marahas sa paghahalo. Yung sapat lang. Otherwise, may puputok na itlog. Yan yung roe. So, dahan-dahan lang. What happens pag pumutok yung roe? Sasama na yung lasa niya doon sa tuna, hindi na siya masyadong hiwalay. Mababawasan na yung texture. So now we'll add here our gochujang, mayo. I love mayo. Ito, hindi ko na nga siya lalagyan ng spring onions kasi may cucumber na tayo. But I will add katsuobushi to this for a deeper flavor of fishiness. Siyempre iba, pinantatop nila yan. Di ba ito yung tinatop sa takoyaki para sumasayaw-sayaw siya? Ako, gusto ko, nakadikit siya sa isda. Tikimin natin, tikimin. Pwede ko siya lagyan ng dashi. Malap. Lagyan ko na. Alam ko na. Lagyan ko na siya ng sugar. Para makuha ko yung tamis na gusto ko. Konti lang. Yes, baka sabihin niya, ay, Juday, hindi nilalagyan na asukal yan. Kusina ko, andar ko. Dibs? Oh, di ba nakuha ko yung gusto kong tamis? Let's start in building our cups. Maganda ang nori kapag bagong bili or halimbawa yung kakabukas nyo lang. I want to just... Lagyan na natin ito. There you go.
Hindi natin i-bake to salmon kasi ayoko siyang luto. But kung hindi nyo trip kumain ng raw na salmon, you can always bake it with your sushi cups. Parang yan palang good to go na, no? Oh, yeah. O kailangan pa talagang lutuin? Well, gusto ko lang na mag-melt yung cream cheese. Kasi nga bake. But otherwise, pwede na, no? Yeah. Pwede naman talaga siyang kainin ng ganyan na. Ang maganda lang dito, kahit nabusog kayo dahil kinwa yung base, sakto lang yung calories na nakapasok sa katawan ninyo. Hindi siya masyado nakaka-guilty. So kung gusto niya pa na mas parang na kumakapit yung kinwa, pwede nyo dagdagan ng cream cheese. Pwede nyo dagdagan ng kahit na anong quick melt cheese or mozzarella cheese. It can be as cheesy as you want. Kung hindi naman cheesy ang mga nakapaligid sa inyo, edi ikaw na lang ang maging cheesy. Daan mo na lang sa pagkain, besh. Okay lang yan. So, kung halimbawa may bisita kayo, tapos dinatnang kayo ng bisita nyo, ginagawa nyo to, sabihin mo sa visitor mo, ay, halika tulungan mo ako. Masaya to. Punuin ko na tong muffin pans ko. Andun na rin naman tayo. Do the kids eat? Yeah. Si Johan loves this. Johan, Lucho oo. also. Si Luna. Si Luna hindi Yung pa. nori. Oo. Nori siya. Pero Saka yung kumakain siya salmon. ng ano, diba? Salmon at saka ng tuna sashimi. Ayan. Okay. So, we're done with our cups. Add this with some mayo. Of course, more mayo. Kung gagawin niyo to sa may party, at least, diba? Parang full meal na siya kasi may carbs. May fish. May cucumber. Pwede nga kayo maglagay dito ng kahit na anong leafy greens. And then we'll just add our mangoes. Pwede naman damihan yung mangga nyo or pwede namang, actually alam niyo yung pickled mangoes na naka-jar? Pwede nyo rin gamitin yun dito. Kasi iba naman din yung binibigay na flavor nung asim, nung pickled mangoes. Tapos yung crunch niya. Ay, bakit ba ngayon ko lang naisip yan? Don't worry, tatakpan naman natin ng salmon yan. And they say, diba, we eat with our eyes first. So, pag ginandahan mo yan, tapos yan yung centerpiece mo, lalagyan pa natin ng microgreens yan. We'll also put edible flowers just to be able to show you guys kung paano nyo siya pwedeng present as a party favor. Otherwise, you can just take it out and just enjoy it. Pati yung mangga maru-roast. Ng slight. Konting-konti lang naman. Ang gusto ko sanang ma-achieve yung magkaroon siya ng konting burn. Okay, we'll pop this in the oven at least 10 minutes. And then we will move to our hand-rolled tuna. So, ang paggawa ng tuna ay hatiin natin ganyan, gitna. And then, just one side lang nung nori ang lalagyan natin ng rice. Kailangan ko ng water para hindi dumikit sa kamay ko. Then, we'll add our wasabi, cucumber, and then our avocados, and then our tuna. See, busog na busog siya. Then we will start rolling it. Dami. Yeah. And then, kukuha lang tayo ng konting rice para dumikit siya. There you go. Yan. So, we have our first roll. Actually, ang trivia dito, isa to sa mga unang natikmang kong Japanese food nung dinate kami ni Kuya Jeff before. Noong araw pa, sa Saisaki. Ang ano niya sa amin, pag hindi kami kumain ng sashimi, ng may wasabi, kami ang magbabayad. Eh, trabaho ko lang naman nun, Mara Clara. Ang sweldo ko, 1.5 per day. Anong ibabayad ko doon? Inubos talaga namin. So, doon ako nagsimulang makagusto ng wasabi. Doon ko nasimulang kumain ng mga sashimi. And then, our tuna. Ang hindi ko pa nasusubukan, chirashi bowl. What's a chirashi bowl? Chirashi bowl is just like sushi rice lang with different types of sashimi slices. Tapos over rice lang siya na mainit. Si Odi naglalaway. Diba, Tito Sarap. Odds? And then, we can still add some more tuna on top para nga naman happy sila. There. So again, it's nice to have this bonding activity with your kids. Actually, pag dinner, pwede kayong maglagay lang ng sushi rice, ng tuna, ng salmon, and then let them be creative and make their own rolls. Let's roll it again. We now have our hand-rolled spicy tuna. Ngayon, sa sausawan, it's up to you kung gusto niyo pang maglaro ng mga lasa. Pero kasi as it is, malasa na yung mismong tuna mixture natin. But if you want to add more flavor, you can make mayo and grated garlic and then a bit of Japanese soy sauce. May wasabi na to. So ngayon, ang ilalagay ko na lang dito toyo. So we'll just add some andar there. Kasi saya lang nung may parang agogo dancer dyan. Ha? Ang luma ng agogo dancer? Ballet dancer na lang para mas now. Naku, may mga bashers na naman ako dyan. And
And usog natin. Lagay tayo dito ng greens. Add more. Para may option yung guest kung gusto nila ng dagdagan pa ng tuna or papakin na lang nila after, diba? Ay, lovely. Beautiful. One down! We'll get our salmon baked cups. Oh, at dahil mainit siya, hindi ko siya mahahawakan. Subukan natin siyang ilagay dito. Baka sakaling. There. Kailangan to ng... Ay. 1, 2, 3, 4. Ang ganda-ganda ng kulay niya! 5. And then, we will add our salmon. There. And then, lalagyan natin ng furikake. What's furikake again? It's a mixture of nori and sesame seeds. Normally, ito yung mga nilalagay sa fried rice. Tapos meron na rin siyang dashi. May iba na siyang seasoning. Design siya o lasa? Lasa. May lasa siya. Meron siyang texture. And then, lalagyan lang natin ng andar na centerpiece para lang may kulay siya. Kasi yung iba naman talaga, sinasalad naman talaga nila yung microgreens, baba, diba? Tapos may Japanese salad dressing lang sila. Alala ko nung mga bagong kasal tayo, tapos bago yung Instagram, pag nagpo-post ako ng marami mong microgreens, may nagko-comment, ba't daw ang kalat-kalat ng sandwich ko eh. Oh, aminado naman ako. Hindi ko naman siya i-deny. Kaya kasi sinusubukan ko na magbagong buhay. Buhay! And then, pang-andar lang, para lang happy. Bilang natin ng bulaklak. So cute! There! We're done! Yay! I'm so happy! Come on, Daddy. Tikiman time. Okay. O, di ba ang dali lang? Medyo tumagal lang naman tayo dahil naghiwa pa ako ng tuna at saka ng salmon. Otherwise, kung pre-made naman na siya before or nakahanap naman talaga kayo ng sashimi grade na tuna, madali na lang ang buhay. One down to, no? Yeah. Okay. Ayos. Siya yung salmon ang nakasama ko. Yes. Wow. Ito. Bago ka na chef. Very good, very good. Very good, Daddy. Very, very good. I love it. Oh, gumuguhit yung masabi. Yeah. Ako nga, walang masabi, maanghang pa rin. Sarap. See kung gaano lang kadali gumawa ng mga pagkain that's good for entertaining or at least kung gusto nyo ng kayong dalawa lang mag-asawa, pwedeng-pwede pa rin. Please try my recipe. And if ever na nasubukan nyo, please let me know how it turned out. It's also nice to take a photo of it and tag us at Julian's Kitchen either on TikTok or Instagram account. Don't forget to like and follow and subscribe Julian's Kitchen, TikTok and YouTube and Facebook page. Thank you guys for spending your Wednesday with me. I'll see you again next week for another episode of Julian's Kitchen. Don't forget to always be grateful, always be kind, and may God bless you all. Bye! Hey! Let's Ayun try it, the tuna. Ang takin sa lang masabi yan, para walang... Look! Oh! Lumaba ka ba sa current ng buhay? May bakla ba dyan? Is derived from the word. Again, with confidence, please. Patanungin niyo.